롱쟁이 에밀리 비 스피치와 오르트모 비아 라스토 사우트로니 만들어가 틀라가 좁게 사우트로니 만들어가 나스마고 아무 틀라스 가냐 나서 그나마 내가 버텨갈게 Nabi akan jawab, kalau South ni mandirang ni dalo babang ko MLA siyo kanya sel. South sa longjan di ba Garwins kemak kat dalo nambani ko matninga. Rongjeng dalo subdivision ko matso, dalo Purakasia block tal ko matninga. Batabali block tal ko matkin, Atokri block tal ko matso. Nakitentang dalo tal civil subdivision ko matkin. Jinjar tal civil subdivision ko matninga. Gamna pusa. Ini dia dapat utamati ko ang development ko ang dalo dapat dengan dia South ni contribution dong na South ni mandirang ni dalo aku akan aja mo di ba wala ka na medyo di ba baba ko dalo siyo kanya sel dalo dapat development ko dalo 좀 끼가 ini naman dia sana kung saan na rasong chani ko ma busyo kani ko ma aro mo kanchi ba sing daki garo hills na megalo state na development ko ra bana ang mong na nangke